lasing. Pag isang mata na lang yung nakabukas. Di ba? Ngayon po mga bro, ang tanong ko lang ay ganito, meron ba kayong mga dalang tibak? Ay, dala ko sa anin ko tayo, anin nga lang yung dala ko. O mga Arturo, nagdala ka ba yun sa dalawa? Supremo ko, nagdala ko na yung gabi ako. Dalawa. Ngayon po ito, kung pamilyar po kayo sa Oblation Run ng Alpha Pi Omega ng UP Diliman, ano ang ginagawa nila pagka-anniversary? Bro, Tatakbo lang wala sa lawal. Oblation Run, di ba? Ganito rin ang gagawin natin dito. Ang tanong ko ngayon, sino ang hindi naligo kaninang umaga? Ha? Ito, sabay kami lang. Kasi pag hindi tayo naligo, baka yung libag habang tumatakbo, yung katu-katu natin, malaki-laki yung libag sa bet. Pwede kayong matras, pwede kayong magbago ng isip bago natin simulan. Ngayon kung wala kayong mga tibak, pampers na lang, pabili kayo. Meron yata dito. Meron. Meron dito. Seryoso si bro. Oo nga po eh. Hindi po. Ito ay mga side test lang. Sa guardians ko, pinagbabawal ang ipahiya ang kapatid. Hindi sinasaktan ng mga kapatid. Ito ay isang pamamaraan lamang kung paano testingin susubukin ang isang membro. Hindi naman, pinauna ko sa inyo, hindi po tayo frat. Po, hindi tayo gang. Tayo po ay brotherhood. Pag isa ang guardian, lumalawak ang iyong pamilya. Kahit saan, meron yan. Lagi natin tatandaan mga bro, basta may tatak, ituring nating kapatid. Kaya may ID man siya o wala, ituring nating kapatid. Yan ang bylaws, constitution and bylaws o may mark guardian. Tandaan po natin yan. Ibigay po natin ang ating respeto. Kung ayaw naman nilang tanggapin, nasa sa kanila na yun. Merong iba na ito nung parang garibal. Pakatandaan po natin, iba't iba naman ang ating branch or bahay sa terminong guardian. Isa ang ating pinanggalingan. Isa ang ating layunin. Tayo ay markadong guardian. Kayo po, pag kayo'y namarkahan na, matapos nung mamarkahan, ay mag-iwalay, kayo ay magiging full-fledged guardian. Ay kakibat na responsibilidad at obligasyon kanino sa kapatiran. Hindi po? Ngayon po mga kapatid, tatawagan ko muna to. Number 1, Gloria J. Ranola. Paulino Pauline Hugo. Cayetano Noynoy Talundagit. Ano to? Rocky 1 Talundagit, no? Luningning Talundagit. Norberto, ano to? Egnan. Apelido ba ito? Romulo Carbinal. Melboy Olivares. Marvin Abilinda ba to? Abilinde. Abilinde? John Lloyd Abunda. Ano mo si Boy Abunda? Gusto mo yun, ha? Gerard Reyes. Jeneline Reyes. Ram, kakarganda na po. Efra DJ Manabat. Kapag-anak to, ha? Manabat. Efra DJ Garcia. Pinido na misis, ha? Emilio, ano ito? Prudenciano? Prudenciado? Sino po ito? Ay, ikaw, bro. Noel. Oh, sis. Ano ito? Baybayon? Baybayon po. Kamusta na sis? Si Supremo. Pag maraming ganyan, mahirap kasing mahuli. Pag, alam nga naman o isa-isa, di ba? Pwedeng ganun na lang. Taas na lang. Ang lapitan Taas mo nyo, sis yung sa kanila. mga Taas. founder, yung Turuan mga namin po. manuan, at Taas, saka yung taas mo, mga taas mo. nakataas, no? Yun. Para sa lahat. Yan. At parang po, Thank ganito. you. Magpenta ka. Decidido Papasali ka ba pa. tayo? Wala ba tayong ano? Wala. Ito pa yung pambiling na bawas yung pencil pen. Doon sa ano? Doon sa ano pa? Ito pala.
Salay pa po. Okay pa. Di po ba mga bro? Kasi ito, dumaan kami lahat dito eh. Kahit napunong kami. Kapatid, no? Hindi ko ba naitanong sa inyong mga sarili kung anong mapapala nyo pag sumama kayo Pamura, sa basan. Garden? Basan. Ate po. Sino Alay, Ken? Sa inyo, nagtanong sa inyo.